Yes, we are back sa ating third and final game ng ating last day of elimination rounds. Laban ng Basud versus San Vincent's. And ako'y nagbabalik, si Wadi Jan Bachiller, kasama ang inyong coach, si Coach Paul Sepe, bringing you an exciting Vincent's versus Basud game. Magandang gabi sa iyo, Coach Paul. Yes, magandang gabi sa iyo, partner. So again, this is the last game of the elimination, partner, dito. Vincent's kontra Basud. Again, both coming from a loss, partner, pero ito, sigurado ako na dito magpapakita ng gilas ito kasi last game na nga. Sabi mo nga, mas maganda na tapusin itong elimination at itong tournament na ito with the flying colors pa rin. Yes, tama ka dyan. Sinapa o kicks it out to Casis. Casis attacks using the glass. That misses a shot. Brett outlets to Barbecho, and Barbecho will score. And partner, this is also a very exciting player. Si JB Barbecho, who is one of the leading scorers dito sa Basud side. Talaga napaka-exciting tingnan ng isang batang to. Talagang pagdating sa offense and depensa talagang nagpapakita on the side of Basud. Yes, partner, as we all know, itong si JB Barbecho is the third leading scorer sa ating liga, partner. So averages 22 points per game. Partner. So talagang maasahan mo pupuntos ito dito sa larong ito. Yes, ano pala siyang partner? Points guard, partner. Points guard. Talagang he is in charge sa scoring load dito sa Basud. Pero yan si Barbecho, binigay kay Ojerio with the medium range jumper. And ito si Ojerio, partner. I always admire this player kasi talagang he is an undersized big, partner, kung titingnan mo. Pero still, he is battling out with yung mga may guest players pa tayo, talagang nakipagpalitan siya ng mukha. Yes, partner. And like JB Barbecho, isa din to si Ojerio, partner, dito sa Team Basud na talagang nagko-contribute to average 20 points per game. Then, wow. So, ito yung dalawang player talaga dito sa Basud na talagang notable natin. Yes, partner. Yun na nga po. Scoring in the 20-point mark, talagang napakagandang tingnan once you contributed sa team talaga. And syempre, mas maganda sana kung nadadala mo sa panalo. But still, kudos to Team Basud despite hindi na sila makakapasok sa ating Final Four contention. Pero still, naglaro talaga sila ng nasa puso nila.
Yes, partner. So, like kagaya din ng mga ibang team, itong Team Basod na ito, partner, minsan talaga short ang kanilang ending sa mga games nila. And sabi nga natin, napakababata. Kung may ibang team na talagang well-balanced, ito moro na bata naman itong nasa side na ito ng Basod. Partner, if you're aware kung si Ojerio reminds me of a former Adamson standout, si Chad Alonso, partner. Talagang ganon, with his physique and yung galaw niya sa loob. Chad Alonso and a partner. And I guess si Chad Alonso is playing right now pa sa MPBL. Pero yun na nga, partner. Pero andyan si Jamer Hamito, sana mababanggit ko. Si number 11, si Justin Hamito. I guess, di ko alam kung how is he related to sa pro player na si Jamer Hamito. I guess, taga rito rin nata yun. Taga-Basod siya, partner, actually. Yes, talaga. With the kind of looks nito ni Hamito is parang parang kapamilya something. Pero itanong natin yan mamaya siguro para alam natin kung related siya dun sa Hamito na nag-pro, partner. Yes, tama ka dyan. Nasa all alone is Nemi, number 2. And isa din to dito sa Team Vinson, si Nemi, isa din na notable player when it comes to scoring, partner. Dito i-average 11 points per game. So, so mapansin mo, partner, wala din dito yung iba nilang players like Pahares. May Pahares din dito sa Team Vinson na ito na talagang umi-score din. And itong si the likes of Ibana din. Si Ibana. Pero right now, I think sa nakikita natin, they are playing with 5 players only. Yes, and nakakita ko sa kanilang hapong-hapon na sila. Pero tingnan natin kung anong magiging adjustments sila. Yes, partner. And the score is 10-2. Maagang-maaga, lamang na lamang ang Basod. 6 straight points on the part of Ojerio. And tingnan natin, partner, kung ano magiging adjustments ng ating mga teams sa mga nakakarami. And you know, partner, speaking of yung mga na-develop na pro players, isa pa sa talagang player na talagang galing dito sa Basod is si Arana. Yes, si Justin Arana. Justin Arana. So talagang itong Team Basod na ito, kung sakaling maglaro talaga dito yung mga players nila nung mga nakaraan, talagang malakas na. This is a powerhouse team na naalala ko when we talked to Coach Roderick Quinones. Talagang itong Team Basod na ito, yung mga una pang team talaga, this is the champion caliber team na Basod team. Pero ito, sabi niya, ito kasing mga nandito ngayon is yung mga bata na. Yes, sayang, partner, hindi nakita. Pero alam naman natin to, these young kids, these young players talaga will excel for sure. Kaya dire-diretso lang sila sa paglaro. Pero si Barbecho, sabi niya walang dire-diretso. Diretso ko talaga to. Kaya always fun to watch this JB Barbecho. So, he stands about 5'7", 5'8", partner. Pero pag, humahanap siya ng paraan kung paano niya itira yung bola na yan kahit malalaki yung bantay niya. Kasi si Velasco with the under goal stop. Isa rin to sa mga bright spots dito. Si Velasco anchoring the rebounds and scoring inside the paint. Ayan na si Brett. Gives the ball to Ramirez. Ramirez attacks. Gives the ball to Ojerio again. Short jumper. And he is feeling it. Lista mo na, matik yun sa kanya. Yes, he is now with 8 points, partner. With 5 minutes and 15 seconds remaining sa ating first quarter. That's Napaw. Bilaso, gandang pasahan ng tatlo. Kaso, overcooks naman yun ni Rada. Mintis lang kay Ricky Rada. Medyo nanggigil. Yan na si Barbecho. Attacking the baseline. Pull back. Alley-oop sana kay Hamito sa ilalim. But there is Ricky Rada. But I guess nasa foul. At nasa linya si Hamito. Ang ganda sana nung iniisip doon ni Barbecho doon sa drive na yun. Nakatawa na nga sa akin. Well read naman at the other end ng mga taga-Vinsons. Yes, yan na si Hamito. Misses the first free throw. And again, partner, this is the last game of our elimination rounds. And pakaabangan natin sa Monday. Mag-umpisa na ating Final Four. Yes, so partner. talagang di ko pa alam kung saan ang venue natin, partner, sa Monday. Pero for sure, talagang kayang-kaya nating puntahan yan. So if you're free, you can drop by and manood kayo ng semis. For sure, magandang mga laro yan. And of course, partner, talagang i-like nila yung page ng Ako Bicol Party List para ma-inform sila kung saan talaga magaganap yung ating
semifinals as Barbecho there. Another 2 points for JB Barbecho. Another rebound kay Ogerio and another good pass. Yun ang partner, tama, i-like lang ang Representative Saldico page. Talagang para maging updated sila sa mga kaganapan sa ating liga. Ayun na si Ogerio. Stops and pops. Misses the shot, but there is Cassis. Ahead is Ricky Rada. Gives the ball to Ricky Rada again. What a sort of miss, but a back tap ni Ogerio. And ayun na. Helter-skelter basketball. Cassis binomba. No good. Rebound by Timaho. Outlets to Barbecho. Barbecho scores! Kita mo yun, partner. Medyo nasaktan daw si JB Barbecho, pero nung nakuha niya na yung bola, bumalik yung lakas niya. Ganun talaga, partner. What a courageous move on the part of Napaw. Grabe, partner, over this giant na number 23 na si Benedict Timaho in attack. Pero tama, pabalik tayo doon sa galaw ni JB Barbecho. Kala mo hindi makaka-layup pero nung energy ball ba yung hinawakan siguro. After that sequence na nadula siya na agawan siya, di siya makatayo. Pero nung nasa kanya yung bola, napakabilis at na-score pa. Yun ang isang JB Barbecho. Yes, And si Napaw, medyo nagbintis ang tira. And he has a chance na ma-redeem yung sarili niya para dito sa second free throw. Misses the second one again. Ogerio collects his 5th rebound of the ball game. Gives to steady point guard na si Salcedo Jr. Yes, Was he inserted in the court, talagang effective to si Salcedo Jr. And pinasok na rin pala ang number 14 na si Ian Belawan. Ayan na si Hamito, attacks and scores for 2. And itong si Amito ang talagang nagtitimon sa kanila. So is now playing the center position, Yes, partner. partner. Nemi misses the shot. Nakuha ni Salcedo Jr. Salcedo waiting for his teammates. Pulling up for Trey. No good. Rebound. Nakuha ni Nemi. Outlets to Napaw. Euro step. And the pass to Cassis. So ito din si Bilawan, partner. Coming off the bench. Talagang maganda din ang pinapakita dito sa ating tournament. Yes, tama ka dyan. Belawan attacks. Block. Pero si Ogerio again. No good. Medyo inaalat na Cassis with the board. Cassis. Case of over dribbling. Pero yan na si Velasco. Naagaw. Velasco. Lucky break there for Velasco. Muntik na ma-steal but Ogerio again. Grabe to si Ogerio, partner talaga. He's a workhorse pagdating dito sa baso. You know, partner, na-cover namin to last Thursday against San Lorenzo. Ito si Ogerio talaga hindi niya iniinda yung presence ni Julius Tiburcio during that game. Ang ginagawa niya is talagang sinusukat niya ito si Julius nung nakaraang laro at talagang nakaka-score ito si Ogerio during that game. Yes, alam naman natin si Julius Tiburcio talagang hindi basta-basta pagdating sa depensa. Kaya talagang si Ogerio talaga matapang din pagdating sa loob ng maganda yung fundamentals ng bata, partner. Maganda talaga yung sabi natin yung post move niya dun sa ilalim. And sayang naman may mga close games din tong partner Basod, but ended up sayang natalo sila. Pero yun na nga, may mga exciting games din sila. As I remember, the game between them and Mercedes that yung 1 point lang na lamang nung Mercedes sa kanila, if I'm not mistaken. Oo, sayang nun But again, sabi nga natin, talaga ganyan ang laro kaya may mga breaks of the game, so kailangan pag gano'n laruin. Wow! Talaga, yan Nemi against Salcedo. Nemi floats, flies, but misses the shot. Napaw. Pull-up jumper. And bola mapupunta sa mga naka-red shirts. Patapik-tapik na lang, partner. Si Salcedo, nautakan niya mga kalaban. Ganun yung isang veterano, Salcedo Jr. for you. Ayan na si Ogerio attacking. Ay, nandun si Velasco, blocks the shot. Nemi is ahead. 1-on-1 against Salcedo. And sayang ang partner. Sayang nung pasa.
So kung mapapansin mo, partner, si Napaw, minsan napapatingin siya kasi itong kulay kasi nitong jersey nila Oo. medyo nag-jive. Yes, tama ka, partner. Pink and red. Oo. I think that's orange if I'm not mistaken. Oh, and para sa ating mga late tuners, yun na, banggitin ko na yung red jerseys. What a spin sana, partner. Yes, yung called for steps. Kabalik tayo yung Basud with the red jerseys. And yung pink naman yung mga taga Vinsons. And with 14 seconds remaining sa ating first quarter, ayan na si Troy Casis crossing the half-court line against Salcedo Jr. 7 seconds. May pick na galing kay Velasco. Casis kicks it out. What a pass to Ricky Rada ni Napaw. And ending the quarter with a good passing para sa Vinsons. That's a good recognition on the part of Napaw. Ito, partner, si Napaw, napapansin natin. Sabi mo, yung mga players na doing the intangible sa laro, wala sa stat. Ito, isa to si Napaw dito Yes. sa ating liga na gumagawa ng ganun. And of course, it also challenges yung mga bigs natin dito ng mga nakaraan games nila. Pero again nga, maganda sana yung start nitong Vinsons na ito, partner. Nung unang outing nila dito sa ating ligas, they came up the winner dun sa larong iyon against that, if I'm not mistaken, the Talisay team dun sa opening natin. And also, after nun, medyo hindi na maganda yung tinakbo ng team kasi wala na talagang naipapanalo until tingnan natin dito kung makukuha nila yung talagang ikalawa nilang panalo dito sa ating liga. Yes, tama ka dyan. And at least they've tried and they na-entertain nila ang ating mga manonood. And syempre Yes. yung mga sa kanilang lugar talagang naging proud ang kanilang mga kababayan. Yes, partner. So, as we start the second quarter, so bola ngayon ng Basud. Ayan naman si Barbecho, gives it up to number 23, si Benedict Timao, but misses the shot. Ayan na si Casis, medyo na tamaan ng Siko. Timao secures the rebound. Outlets to Barbecho. Barbecho crosses over. Barbecho, Euro. Wow, pero misses the shot. Sayang nun, gandang galaw sana, partner. Yes, yan na. Velasco, free throw jumper. No good, natapik ni Belawan. Gives it a ball to Barbecho against two pink shirts. Gives the ball to Salcedo. Pull-up jumper. No good. Rebound by Tagalog Jr. Isa pa. No good again. Troy Casis attacking Timao and naisahan siya doon. Mas mabilis ang first step ni Troy Casis and Benedict Timao. Grabe yung palitan doon, partner. Medyo hapong-hapo na ating mga players. And tingnan natin kung si Troy Casis misses the first free throw. Yun na nga, partner, siguro pagod na nga. And the score is 22-14 in favor of Basud. Ayan na, Casis missing both free throws. Rebound ni Timao. And the score is 22-14. Lamang pa rin ang Basud with 8 minutes and 49 seconds remaining sa ating first half. Belawan misses the 3-point bomb. Ayan na si Casis rushing against Salcedo. Casis attacks and scores for 2. Grabe yung partner yan, no? What a shot. One leg Oo. jumper coming from Casis. Alam mo, partner, naalala ko tuloy yung Jeff Bernes nung Ay, nakaraan. oo. Yung back-to-back 3 points siya with one leg and 3-pointer. Oo nga daw, nakita ko sa video na sinend sa akin ng kaibigan ko. Grabe yung partner, very effortless pero talagang pumapasok. And excited na tayo makita sila sa Monday, partner. Yes, ayan na si Barbecho. Misses the shot and there is a Tagalog Jr. misses the shot. And I guess ito number 10 si Tagalog Jr. was featured sa isang Facebook page na talagang he is one of the familiar names o magagaling dito nung his prime din talaga. Yes, partner. And, if I'm not mistaken, palarong pambansa player itong si Tagalog Jr. Yes, partner. Hindi basta-basta ang makarating sa palarong pambansa and he is now in the twilight zone of his career pero still he is here
to instruct or give advices to mga players. Pero sabi niya, ayan na si Tagalog, attacks, kicks it out to Belawan. Yun na nga, partner. What a good pass and a good shot by Ian Belawan. Ito kasi partner na laro nito ni Tagalog Jr. Talagang ini-involve niya yung mga teammates niya. So bihira mo lang itong makita na talagang kahit open na siya, he will take the shot. He will find again yung open man na mas open pa sa kanya. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Belawan. Gives the ball to Barbecho. Barbecho. Ayan na si Tagalog. Swings the ball to Salcedo for Trey. No good. Block the shot. Ayan na. Salcedo again. 3 against 3. Binigay kay Barbecho using the glass for 2. Napakadali nun para sa kanya. Siguro home court partner eh. So, Oh. alam niya kung saan papatamaan yung banda ng bola eh. Ayan na si Napao. Kicks it out to Cassis. Cassis attacks. Cassis with a pull-up jumper. No good. Pero nandyan si Napao. Napao sa ilalim with a hook shot. No good. Rebound Timaho. Gives the ball to Barbecho. Barbecho pull-up jumper. In and out pero nandun pa rin siya. To clean up the mess. Salcedo. What a backdoor play on the part of Salcedo to Barbecho. Dapat tawag ng timeout siguro. Ito mga Team taga Vincent. Vincent partner. So siguro pahinga muna kayo kasi medyo winded na partner itong mga taga Vincent. Yes, kita mo partner kung gaano kabilis at kagaling itong si Barbecho. After that missed shot, siya pa nakakuha ng possession and nakascore pa. So talagang kudos to this point guard ng Basud for Yes partner. So JB playing- Barbecho partner is averaging 88% on the 2-point average. wow. 56% on the 3-point average. And itong ano din na to, itong batang ito is rumi-rebound at ang assist niya is 5 assists per game and 3 rebound per game. So Talagang ano, in the last 4 games lang yan, partner. and grabe partner, kumbaga yung averages niya, hindi lang doon makikita yung averages dahil doon. Kumbaga yung presence niya sa loob ng court Yes. talagang grabe. Yan si Velasco sa ilalim against Ojerio. Misses the shot. Brett secures the rebound. Gives the ball to Barbecho again. Stops. Ayun na naman partner. Ayun na naman yung kanyang 2-point jump shot there. Velasco with the spin. No good. Barbecho binigay ni Hamito. Hamito flies. Belawan. What a touch passing on the part of Basud. Six straight points on the part of Barbecho partner. Grabe naman tong batang to partner. Yan na si Napa with a hop and skip. Misses again. Nakakuha ni Brett ang bola. Gives the ball to Ojerio. Ojerio with a spin. Chad Alonso talaga partner. Sure na ako. Sure ka na doon sa galawan. Oo, yan na si Napaw sa ilalim against Brett. What a defense is played by Brett. Partner, talagang Alam mo na eh. Kung ano yung gagawin niya. he is, alam naman natin si Chad Alonso, is a bruiser pagdating sa pro ranks. Talaga, Yes. nagtagal din siya sa pro, sa defender. And alam naman natin. And si Nemi. And meron pa ako isang player na naaalala sa kanya, partner. Ronnie Matias. Iyon partner, tama ka dyan. Ganon na ganon mismo din ang laruan nun. Ang batas ni Matias, pero sabi ni Barbecho, ayun na nga ang Ronnie Matias move ni Ojerio. And he is lording it over right now pagdating sa scoring. And inside the paint talagang inaatake niya. Kasi alam niya na si Velasco lang Yes. ang nag-iisang big man dito sa Vincent side. Ayan si Napaw against Hamito. Loses the ball with 11 seconds remaining. Cassis attacks. What a pass. Fake. And a score for Enrique Rada. Good recognition there on the part of Cassis. So yun nga, partner, sa mga batang nanonood, ito yung magandang tingnan nyo. Just move without the ball. Yes. And talagang yung bola na yan is darating sa inyo pag magaling din ang point guard na nasa inyong kupunan. Yes, tama ka dyan. Like kanina, ang point guard na si Christopher Macallen, Yes. talagang he's finding his open teammates. And ngayon naman, nandito si
Cassis talaga finding his open teammates. Ganoon naman talaga ang trabaho ng point guard is to make his teammates good pagdating sa offense. Ayan na, si Breath with a good stroke, misses the shot. Velasco secures the possession. Velasco hinaharas ni Hamito. Binigay kay Napao. Napao outlets to Cassis. Cassis attacks and he was hacked and foul. And talagang pinakita niya, partner, na he is will earn his points sa the free throw line. Yes, partner. So, ito, wala sila Pahares dito, iba na. But ito, si Cassis is taking over here, partner. Yun, sana tatalunin na sana ata ng ating kaibigan na referee. Si Bonanong, pero ayan na, si Troy Cassis is in the line. And still struggling in an air ball, partner. Siguro ano na din to, partner, fatigue factor. Kinabahan ako, partner. So sasabihin mo, nag-airball ba? Usually sa atin, pag nag-airball, huwag na natin sabihin niya, huwag natin sabihin niya. Yan na nga. Ayaw mo lang din pati na-realize. Yes. And you're just enjoying the game right now, partner. Kumbaga, Yes. this is also the opportunity para at least ma-enhance natin kung ano meron tayong kahit pa paano. And kahit pa paano nandito tayo dahil nag-i-enjoy tayo sa ating ginagawa. Siyempre, And alam mo, partner, itong isa pang napansin ko dito, yung isang magaling na point guard pa nitong Vincent, yung Abanes, partners, yung Gerald Abanes. Iba din yung laruan na pagdating dito sa ating liga. But right now, yung sabi nga, ayan, as we can see, yung mga naghagandahan nating mga manonood dito sa Basud Sports Complex. Again po, yung gusto pang mga humabol na manood, dito po kami for the third game at second quarter pa lang, so pwede pa kayong humabol. Yes, tama ka dyan. So take a look nga, some pretty faces inside the building. Was enjoying ako Bicol Cup Camarines Norte. Siyempre, hatid sa atin yan ni Congressman Saldico at ng ako Bicol Party List. Sabi nga ni Kuya Alex, katabang na, kasurog pa. Yeah. Gaya ko ba, partner? Gaya eh. Ayun na si Jamie Barbecho, in and out dribble. Kicks it out to Allen Ramirez for 3. No good. Rebound, nakuha ni Ricky Rada. Troy Cassis is rushing. Cassis attacks. Drops it up to Nemi. Against, ayan na si Cassis against Elalim for 2. Grabe yung Cassis. Tama, partner. Destroy Cassis when he is in the fast break. Talagang he is pushing talaga. Kasi alam niya, feeling ko yung advantage na rin talaga ng Vincent's minsan yung running game. But still, Yes. naisahan lang sila ni Barbecho. Pero sabi ni Ojerio, bahala kayo dyan. And dito ako sa baseline to shoot it. Yes, partner. Speaking of Ojerio, on that first quarter, siya ang ating leading scorer with 10 points, partner, and 5 rebounds. Sa kabila naman, we have Ricky Rada with 4 points and 3 rebounds. Yes, yun na nga, partner. Tama ka dyan. And the score is 36-25 in favor of Basud with 2 minutes and 45 seconds remaining sa ating first half. Ayan na si Breath. Thinking 3, binigay kay Ramirez with 16 seconds on the shot clock. Intercepted by Velasco. Nemi is ahead, 1-on-1 against Ramirez. Using the glass na isaan, partner. Tinamaan pa doon si Ramirez. Kala ni Ramirez si fake eh. Yun na nga. Sabi ni Barbecho, if I'm free, I will take the shot. Pero si Brett secures the possession with a push shot. No good. Ojerio inside with the rebound. Pull-up jumper. And ayan na naman again, si Nemi. Ayan na si Barbecho. 1-on-1 against Cassis. In and out dribble. And double team. Yun na naagawan. Pero nakuha pa rin ni Barbecho. Barbecho fakes. Gives the ball to Ojerio. Misses the shot. Ojerio secures the rebound. Naman! Oh, what a miss. Pero andyan siya. Third serving, no good. Barbecho. And what a sequence, partner. Grabe naman tong dalawang leading scorers ng Team Basud right now. And steal by Hamito. Hamito gives the ball to Ramirez and scores for 2. Merong mini run, partner. Meron. Vincent's right now and natawagan ng blocking foul si Hamito. Too much aggressiveness there on the part of Hamito. So, tingnan mo, ganda nung partner, ganda nung kanilang adjustment. Kasi gusto nilang umalagwa
pag nagbabasket, they pressure yung bola sa baba and proceed to a trap. Yan, Nemi, sabi ni Nemi, bahala kayo dyan. Ako, titira. And yun na nga si Ramirez ngayon. Acting as the point guard dito sa Basud, directing traffic. Gives the ball to Ojerio, thinking 3 and tries the 3. No good, nakuha ni Napaw ang bola. With 1 minute remaining sa ating first half, Napaw attacks, drops it up to Cassis inside. Powering his way, what a defense kay Ojerio, pero si Cassis partner talagang magandang gising at magandang yung pensa niya. Gising, partner. Yan si Ramirez, gives the ball to Barbecho. Barbecho with a pull-up jumper. No good. Ramirez. No good again. Velasco secures the rebound. Ayun na si Nemi again. Pahintay-hintay lang and scoring. This is the Spartan, a 7-point lead. Yan na si Brett attacks. This is the shot. Cassie secured the rebound. The shot clock is off and na foul. Partner, kanina malaki lamang yan. Ngayon, this is just a 7-point lead. Yes, partner. That is because of the aggressiveness ito ni Cassis and also yung mga layups ito ni Nemi. So talagang may possibility, partner, na bumalik itong Vincent na ito sa ating laro. Hindi napakaaga pa. This is just the second quarter, partner. So kahit lilima yan, hindi pwedeng hindi pwedeng maliitin ng Basud yan kasi lahat naman ng team dito sa Camarines Norte Lake talagang napakagagaling, partner. Yes, partner. Basud now is in the penalty and yung Vincent's partner, walang foul na nakumit ngayong second quarter. Ganun kaganda depensa nila. Ayun na si Ramirez. The shot clock is off. Ramirez. Isolation against Nemi. Gives the ball to Ojerio against Velasco. Ojerio. Pull up tray. No good. Pero nakuha ni Barbecho. 4-2. And that ends our first half with a score of 42-37 in favor of Basud. What an exciting first half indeed, and for sure sa ating mga susunod na minuto sa ating second half, maganda magiging laro and magbabalik po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
kami nagbabalik dito sa labanang Vincents versus home team Basud. And lamang pa rin ang Basud. Tama, Basud partner. And what an exciting first half. Kanina, kita natin yung flashes of Barbecho. Talagang yung scoring niya. And si Ojerio starting the offense for Basud. And on the side of Vincents naman si Cassis. Yung mga and talakayin muna partner yung mga leading scorers ng ating first half. Yes, partner. For Team Vincents, we have Nemi with 13 points, 1 rebound, 1 assist, and also Cassis with 11 points and 6 rebounds. While on the other hand, partner, we have Barbecho with 20 points, 2 rebounds, and 2 assists, and Ojerio with 16 points, 7 rebound, and 1 assist. And yun na nga partner, si Ojerio and si Barbecho leading the charge for Team Basud right now. And tingnan natin kung tuloy-tuloy pa mananalasa ang opensa nila or talagang matitigil na dahil sa mga depensa na ipapakita ni Napao and ni Ricky Rada. Yes, partner. And as you can see, 5 na lang ang hinahabol nitong mga taga-Vincents dito sa ating laro with 9 minutes and 23 seconds of the third quarter. So ayun na naman. And another air ball on the part of Cassis, partner. And yun na nga, this is just a 5-point lead dito sa ating third quarter. Kakaumpisa lang. And para sa ating mga late tuners, ako nga pala si Wadi Jan Bachiller at your service. Kasama aking partner si Coach Paul Sepe, bringing you a wonderful game against Basud versus Vincents. Yan na si Ojerio again. And talagang tuloy-tuloy pa, partner. Yes, nabati mo nga, partner. Talagang i-score at i-score pa siya ngayong third quarter. And of course, ito naman si Cassis. Tingnan natin kung anong gagawin niya dito. Yan na si Velasco sa ilalim. Grabe naman. Using the glass. Pero kita mo yung partner, yung depensa talaga ni Ojerio. Doon talaga. Pero talagang magaling din tong Velasco. And yun na nga partner, di pala natin natanong kung kaano-ano ni Jamer Hamito. Itong si Hamito. Pero sabi ni Ojerio misses the shot. Pero Barbecho steals the ball. What a shot by Hamito. Sinausaw pa. Oo. Natawagan. Ang blocking foul si Hamito, pero after that blocking foul, ay bago ng blocking foul na yun, yung sinausaw, natira ni Hamito talaga. Grabe, ang ganda. Ayan na. Cassis inbounding the ball. Binigay kay Ricky Rada. Si Nemi, top of the cave 3. No good, pero si Cassis again. Fake. Pull-up jumper. Matik yan. Kung sa free throw airball dito, di ako mag-airball dito. Matik yung 2 points yun para kay Cassis. Yun na si Salcedo Jr. Talagang kanina pa tumitira. And sabi niya ang veteranong point guard, I can do that also. And now, the lead is up to 8 points with that moving triple galing kay Salcedo, pero si Cassis attacking. Ayan na si Belawan. Outlets to Barbecho. 3 against 2. Belawan fakes. Binigay kay Hamito. Drops it up. And sayang, but there is Hamito again. The putback. Kala ko, partner, dudukutin pa sa kabila pero maganda yung naging pasahan doon ng Basud. Kala ko ma-overpass pero yun na nga, hinihintay ko referees talagang pumito ng ating 3-second violation, pero ganun kabilis ang mga guards ng Basud kaya na padali ang kanilang scoring. Ayan na si Napao, binigay kay Cassis. Drops it up to Velasco sa ilalim. Velasco powering his way for 2. Wala na nagawa doon si Hamito on that sequence kahit mataas na yung depensa niya, but still talagang mahaba rin tong si Velasco. And that's another good stop on the part of Ojerio, partner. So hindi lang opensa, pati depensa ang maganda ang pinapakita nito ni Ojerio dito sa ating third quarter. Yes, tama ka dyan. Diyan na si Salcedo Jr. Binigay sa ating scoring point guard na si Barbecho, directing traffic. What a pick and roll and what a shot, but misses again. Grabe yung two-man game partner ni Ojerio and Barbecho. Ayan na. Ay, grabe partner. Yan naman talaga, partner, ang naibibigay nitong dalawang ito, yung never giving up attitude pagdating sa opensa. Yun na nga, partner. Now, the lead is ballooning up to 10 points on a 4-0 run on the part of Basud.
Yun na, pinasok si Tagalog Jr. Will provide a steady leadership pagdating dito sa Basud. Binigay kay Ojerio against Napa, 1-on-1. Barbecho with 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. Barbecho attacks. Intercepted, pero si Ojerio sa ilalim, and he was tacked and fouled and will troop to the line for 2. Ayun na naman, partner, yung dalawang yun. kung iba, na-deflect na yung pasa, hindi na, bababa na yun. Pero yung dalawa, never give up on that sequence, partner. Yes, partner, tama ka dyan. And yun na, meron tayong early timeout on the part of Vincents, I guess. And yun na nga, tama partner, siguro dito na nagsisiesta ang ating mga kaibigan and mga fans na nanonood sa ating Ako Bicol Cup. Dahil home team, home game, so talagang i-cheer nila. And yun na nga, nag-i-enjoy ang ating mga magsing-irog na nanonood dito sa ating venue. And the score is 55-45 with 6 minutes and 6 seconds remaining. And sasabihin ko sana, Chad Alonso is in the line. Ojerio is in the line. Trickles it in. And yun na nga, partner. I guess yung scoring talaga hindi pa napuputol pagdating dito kay Ojerio. So tingnan natin mamaya kung talagang mananalasa siya sa ilalim. And now the lead is set to 12 points. Napao crossing the half-court line, tries to attack. Euro step with a layup and scoring for 2. Sa wakas, nakascore na rin, partner. Kanina niya pa yan ginagawa, yes, partner. Medyo short yung mga tira niya, but now he scored a 2 point. And meron tayong blocking foul ay tinawag kay Cassis. Ay, it's a case of offensive foul. Nahuli si Ojerio with a legal pick. And pero kita mo, partner, kung gaano ka-basic or talagang gandang galaw itong si point guard na si Salcedo. Sayang, medyo lang may illegal pick lang na itawag kay Ojerio, yes, so nag-force ng turnover. And magandang recognition din on the other hand, kitong Napaw kay Velasco, kaso medyo na-deflect at tumama dito kay Velasco yung pasa. What a veteran. Grabe, partner, pumasabit. And kahit partner hindi nakabilisan itong Salcedo, but very effective talaga, yes, pagdating sa Team Basud. Salcedo for 3. No good. Barbecho with the rebound. And one, partner. Nice and sinemi doon, partner. Grabe naman yun, partner. Good backs out on the part of JB Barbecho there. Medyo nakatulog doon, partner, si Nemi sa sequence na yun. Ayan yun na nga. Barbecho did not complete the bonus free throw. Yun na nga, linapitan ko sa kanina, partner. Sabi ko, good luck. Sabi niya, sayang, di kami makakapasok sa semis. Pero sabi niya, bawi kami next season. Sabi ko, oo. Sabi ko, abangan kita ulit, partner. Yun naman ang gusto ko sa kanya. Ayan na si Tagalog Jr. Very unselfish. Tagalog with the lefty layup. Bringing flashes of old memories itong si Tagalog Jr. I guess. Nag-i-enjoy lang siya, yes, dito, partner eh. Ito pag nakikita ko to, napaka-light sa kanya ng basketball, partner. Yes, partner, tama. Para nag-i-enjoy lang siya. Find the open man, gagawin niya lang kung ano yung role niya. Yun na si Hamito. Attacking the defense, it was fouled. Yun ang mabalik tayo dito, partner. Yun ang nga talaga ang naidadala ng ating mga veteran players dito, yes, sa ating mga young squads. Kumbaga, they have to lead and to make sure their team is in the right track. Yun naman, Ojerio sa ilalim. Dukot, Malachad Alonso move for 2. So, strong side niya to, partner eh, na left side eh. Yes, partner, yung kaibigan natin dyan sa mga pro ranks, yung mga tipo ng ganyan, si Chad Alonso, Ronnie Machas, Marky, yung mababait sa ilalim. Oo. Yung nang mamasahe ng kalaban sa ilalim. Oo, meron din tayo dyan sa Kamsur Leg, para sa Iriga side. Yes, si Jason Orada. Si Jason Orada, libre mo. Ayan na, what a shot, partner!
But a sorry miss pa rin. Ayan na naman si Nemi all alone. Tinignan pa si Barbecho and scores for 2. Partner, kanina pa, nakakadami na to si Nemi sa mga ganong baskets na yun. So alam niya, pag tinignan niya na na-rebound yung malaki niya, talagang bumababa na siya. Possible shot. But again, JB Barbecho, hindi pa siya tapos talaga dito. Cassis, short jumper, misses the shot. Nakakuha ni Barbecho. 3 against 3, Barbecho attacks. And a case of duty foul on the part of Cassis kasi alam nila outnumbered na siya. Hindi pa nakakababa si Napao. So we opted to foul. But they're in the penalty right now. So that is not a good foul for Cassis. So kanina kala ko mauunang mag-penalty itong Basod kasi wala pa naka 3 personal team foul na itong team Basod, pero yung kanina yung Vinsons wala pa, pero napakabilis lang. Ngayon sila ang nasa penalty dito sa third quarter na ito. Yes, and walang tigil pa rin sa pag-score itong si Barbecho, and I guess talagang he is one of the candidates. If nanalo sila, he is one of the candidates for sure. Nakasurong best player of the ball game. And sabi ni Nemi, ako din, I will join them and yun na nga. This is just a 13-point lead, partner. Very manageable. Yes, very manageable. And kita mo naman si Salcedo Jr. talaga melting the clock. Alam nila na the time is on their side. May set play na inaano. Yun pala set play para sa sarili niya, partner. Yun ang tinatawag na 4. Oh, for me. For me. Yun na, partner. Kala mo ipapasa, no? Yun na, what a deflection ni Salcedo. What a back pass. And at a pass galing kay Cassis papunta kay Velasco and scores for 2. Gandang paso, partner, oh. Grabe, good recognition on the part of Cassis. Ayan na si Barbecho. We are now nearing the 2-minute mark sa ating third quarter. Lobs it up to Ojerio with a fake. Ojerio, power his way in. Ojerio using the glass but misses the shot. Ayan na si Nemi. 2 against 1. Nemi drops it up to Cassis. Back to Nemi for 2. This is just a 9-point lead, partner, Ayan na naman, lumalapit na naman itong mga taga-Vinsons. Ayan na si Tagalog. Misses the shot. Agawan sa loose ball. Nakuha ni Rada at ni Barbecho. At ang bola mapupunta. Same ball, partner. Same ball. Tingnan mo yung partner, talagang hindi sumusuko sa possession itong si Barbecho at itong si Ojero. And also itong si Salcedo Jr. Yes. Kaya yan ang magandang tingnan pagdating sa offense din. Talagang hindi sumusuko dyan sa bola na yan. Ayan na si Hamito. Gives the ball. But a sorry miss on the part of Tagalog. But there is again Ojerio with the putback. Cassis to Napao inside against 2 defenders. Binigay kay Ricky Rada but blocked by Timaho, pero meron daw katawan kaya natawagan ng foul, and si Ricky Rada ay nasa free throw line for 2 shots. Huli si Timaho doon na tinamaan yung shooting arm nito ni Ricky Rada. Ayan na si Ricky Rada, finds the bottom of the net with his first free throw. And now again, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List and kay Congressman Saldico for bringing this wonderful basketball league dito sa Camarines Norte. And syempre sa Ako Bicol Party List, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayan na naman si Hamito with the putback. And thank you very much, Congressman Saldico, Congressman Jill Bungalon, and Ako Bicol Party List. Yes, maraming salamat po for bringing Ako Bicol Cup tournament dito sa Camarines Norte. Yun na nga, nahuli, partner, na naitulak ni Nemi si Hamito. This is just a 12-point lead with 47 seconds remaining sa ating ikatlong yugto. Hamito against Cassis. Hamito, hop, skip with the emergency pass. Ojerio with a crossover. Up and under sana. Pero good defense with ayan na si Nemi again. Flying for 2. Ayan na si
si Hamito, and what a bad foul yun, partner. Sayang. Sayang yun, no? Yes, malapit na mag 5-second violation, but sayang, medyo nag-gamble lang si Velasco, and na-foul dito si Hamito, but both teams are now in the penalty, so free throws will be awarded to number 11 na si Hamito. Yan si Hamito, very steady pagdating sa free throws. And sana hindi ko nabati at makapasok pa ang kanyang second free throw. Yun ang partner. Nabati nga, partner. Ayan na si Velasco, the shot clock is off. Velasco attacks, kicks it out to Nemi, waiting for his teammates and looking at the clock. Nemi gives the ball to Ricky Rada. What a pass! And yun na nga, with 8 seconds remaining sa ating laro, Brett binigay kay Hamito against two defenders, attacking. Binigay kay Barbecho, nabitawan ang bola. And sayang non partner, and that ends our third quarter with the score of 71-62 in favor of Basud pa rin. And ito na, we are now in the fourth and final quarter. Tingnan natin, partner, kung sino ang magtatapos ng kanilang konferensya or dito magtatapos ng kanilang last game na panalo. Abangan natin yan sa mga susunod na minuto. Yes, partner, 11-point lead lang ang kalamangan nitong Team Basud. So, again, sabi ko nga, huwag sila maging complacent dito because Team Vinsons is here on a mission din to find another win on this last game dito sa ating elimination. So, ayan, as we see the highlights nitong ating laro. Partner, highlights now. We are now, and yun na nga, you take a look some pretty faces inside the venue. Thank you for watching and enjoy. And sa mga nanonood sa ating Facebook Live, maraming salamat po. And dun sa mga nagpapa-shoutout sa amin ni Coach Paul. Yes, next time natin yung gagawin, partner. Pag nagkaroon tayo ng oras, isa-isahin natin sila. But for now, please watch our game, and yun na nga, enjoy. And i-like nyo yung YouTube channel ng Ako Bicol Cup. And also, partner, pasalamatan din natin lahat ng mga mayors na yung mga naging venue natin, partner. Itong Basud Sports Complex, yung Roy Padilla. Yes, Memorial Stadium. Memorial Stadium sa Jose Panganiban. Also, yung sa Santa Elena Sports Complex also. And of course, sa Mercedes. Yes, partner. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Ayan na naman si Nemi, attacking, gives the ball to, what a pass! Ayan na nga, partner. This is just a 5-point lead, partner. Don't look now. Humahabol na ang Team Vinsons. Yes, partner. So that's how you finish a pass break. Ganun na ganun. Pero ito, sinagot na naman ni Barbecho. Silencing the crowd and scoring with a pull-up jumper. Ayan na si Cassis. What a give and go play. Sinausaw pa but misses the shot. Velasco inside the paint for two. And now the offense of Vinsons is very fluid right now. And again, a 5-point lead on the part of Basud. Ayan na si Barbecho. One-on-one against Velasco. Barbecho fakes. Barbecho with a pull-up again. Misses the shot. And Belawan secures the possession again. Gives the ball to Barbecho. Ramirez for 3. No good. Rebound ni Cassis. Napao is ahead. Napao drops the ball to Nemi and scores for 2. Ayun na nga, partner. Nagkakaroon na ng run dito itong mga taga-Vinsons. Yun ang sinasabi natin na itong mga taga-Basud ay huwag sila maging complacent dito sa part na ito ng laro kasi at any given time talagang babalik itong mga taga-Vinsons na ito. Yes, don't look now. The lead is now just 3 points and has a chance to decrease to 2 points. Kaya tingnan natin. Ayan na, Nemi Comley 6, the last free throw. And this is just a 2-point lead with 8 minutes and 10 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Pero Barbecho attacks, no good. Barbecho secures the possession. And this crowd is going crazy. Binigay kay Nemi. Nemi attacks using the glass. This is the shot.
Cassis with the rebound. Thinking 3 for 3. No good. Ayan na si Barbecho. Gives the ball to Hamito. Loses the ball. Ayan na si Nemi. 1-on-1 against Ramirez. Spins. Nemi, foul. No count, sabi natin mga referees. What a sequence, partner. Muntik na doon, partner. At tatawag dito ng timeout ang mga taga-Basod because dalawa na lang ang hinahabol nitong mga taga-Vinsons. But again, partner, ito nga, dito na natin makikita, partner, kung yung conditioning ng mga batang ito. Kasi sabi ko nga dito sa part ng game na ito, itong Team Vinsons ay lilima lang silang naglalaro dito, partner. Nakita ko si Troy Cassis nandito na sa ating medics talaga dahil siguro may sign na rin to, partner, ng cramps, partner, kasi walang pahinga, no? Walang palitan talaga dito sa game na ito for them kasi lilima nga lang sila dito sa larong ito. Hindi na nga, partner, nagpa-tape lang si Cassis at pinagpag kung anong nararamdaman at bumalik ulit sa laro. And they have a chance to tie this ball game or even take the lead if they make a 3-point bomb. Ayan si Nemi, thinking 3, pull up 3. No good, nakuha ni Velasco but Ojerio secures the rebound. Ojerio, binigay kay Barbecho for 2. A much needed score, partner. Pamatay sunog kay Barbecho. Yan si Velasco, in and out dribble. Velasco attacking, misses the shot. Ojerio again with the rebound. Now na si Barbecho and natapik ni Nemi. So, 4 na naman ang hinahabol dito ng Vinson. So, magandang recognition yun. Coming from Ojerio to Barbecho again. Yung dalawa na naman, partner, ang nagkaamuyin sa sequence na yun. And partner, na I've noticed na binalik si Salcedo inside to add a steady presence pagdating sa point guard, George. Kasi more nakafocus na yun si Salcedo. 3-point bomb, no good. What a sore, he rebound, sayang. Nabitawan lang ni Benedict Timaho, sayang. Kasi partner, yung bantay niya, partner, hanggang ano lang niya, balikat. Sayang nun, partner. Kung nakuha niya yun, that could have been an easy 2 points for him, partner. Yes, and si Napaw gives the ball to Cassis. Cassis with the fake. Cassis step back. Binomba. Block. And the ball will remain with Vinson side with 12 seconds remaining sa ating laro. 4-point lead. Lamang ang Basud. Velasco, short jumper. No good. Salcedo collects the board. Waiting for his teammates. Salcedo. Binigay kay Ojerio. Drops it off to Salcedo for 2. Ayan na si Nemi. This is just a 6-point lead. Gives the ball to Cassis. And sorry, bad pass on the part of Cassis. Medyo hindi nagkaabuyan and partner, another timeout. This is just this is a chess matchup between two coaches, partner, kasi this is a close game, so one mistake can cause a loss. Kaya dapat pag-aralan nila at make sure na maganda yung kanilang mga adjustments come this 6 minutes of the game. And of course, for Team Vinson's, partner, wag sila magmadali kasi nagmamadali na ngayon si Cassis on that offensive side. So maganda sana yung ginagawa nila kanina. They're just sharing the ball, finding the open man. So yun ang dapat nilang gawin. The part naman of Basud, kung talagang gusto nilang makaalagwa na, gawin nila yung ginagawa nila kanina pa doon sa ating first half. Yes, tama ka dyan, partner. And we are now back sa ating laro with 6 minutes and 6 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. The lead is still up to 6 points by Basud. And now Salcedo Jr. talagang melting the clock. Salcedo attacks, kicks it out to Timaho, short jumper, no good. Rebound ni Belawin. Ayan na naman si Barbecho but misses the shot. Yan na, Ricky Rada is ahead. Gives the ball to Cassis. Attacks, floats, flies, and scores for 2. And now,
The lead is only 4 points. Binigay kay Belawin. Belawin attacks. What a shot by Belawan, partner. Grabe yun. Hanging in mid-air. Grabe naman yun. Yan na si Nemi. Binigay kay Velasco. Velasco. Ricky Rada at the baseline. Gives the ball to Nemi with the spin. Nemi with follow-away jumper. No good. And naubusan ng space si Ricky Rada and ang bola mapupunta sa Basud side. You know, that's a mistake on the part of Nemi, partner, kasi galing sa strong side ang bola. Dapat that could have been a drive on the weak side, kaso dun siya ulit pumunta. So, walang nangyari dun sa offensive nila na yun. But again, still for Nemi. Salcedo Jr. forces the issue there and medyo nabantayan na siya and he committed a bad pass that led to a turnover and pass break sana pagdating dito sa Vincent side. Yan na si Napao, gives the ball to Velasco. Short jumper. And yun ang partner. This is just a 4-point lead. Team Vincent is knocking on the door ng Basud. And Ojerio stops and pops. No good. Timaho. Sayang ng partner. Malapit na sana. Linabas pa. Hindi na Timaho. Gives the ball to Belawan with the spin. Belawan again. Attacking. And scores for 2. Tira niya yun, partner. Tira talaga ni Belawan yung mga ganong spin and fall away jumper. So, The bomb. Binobomba pa partner. Yes. Pero si Cassis gives the ball to Nemi. Against Belawan. Nemi attacks. Sa Velasco, kicks it out to Nemi. 4-3. Come on! Don't look now. This is just a 3-point lead. And we are now 3 minutes away sa ating pagtatapos ng ating laro. Expect neck-to-neck wire battle dito sa dalawang teams na ito. At ito na, nagtatao na dito yung mga taga-Vincents. Yun na nga, partner. Medyo limited yung touches ni Barbecho. Kaya what a pass by Salcedo. But a sorry miss with Timaho. Ayan na si Nemi. Gives the ball to Cassis. Open for 3. Thinking 3. Airballs it. Sayang nun, partner. Yun ang sinasabi natin, partner. Medyo kanina nga pa, kung mapapansin mo, nagpa-tape siya, partner. And you cannot blame him din, partner. Because they... Open yun, partner eh. So that's a good look on his part. Pero medyo, ang sabi niya kanina, may konting cramps na nararamdaman. So kung medyo linapit niya yun, medyo... Tapos yung lift ng kanyang tuhod, wala na. So talagang you cannot blame naman Cassis for that shot. But he's open. Sabi nga, an open shot is a good shot pa rin talaga. Yes. Ayan na, Barbecho, Belawin, and the ball will remain to Basud side with 3 seconds remaining. This is a crucial possession on the part of Basud. Right now, inbounding is Barbecho. Gives the ball to Ojerio with the fake. Undergo stab. 4-2. A knockout play on the part of Barbecho. Papunta sa kanyang partner na si Ojerio. Ayan na si Napao. Napao attacks. Napao 4-2. And expect down to our ball game dito. Ayan na, partner. Nemi is signaling for a man-to-man. Kaya tingnan natin kung Barbecho clearing out his teammates. One-on-one against Nemi. Barbecho crosses over. Pull-up jumper. Bang! Grabe, partner. Cold-blooded. Cold-blooded pull-up jumper. Mala Kobe Bryant yun, partner. Walang ka-pressure on the part of JB Barbecho. And now he's ito na naman, partner. He's clearing out again his teammates. Barbecho attacks. Barbecho. And he was fouled by Nemi, partner. Pero Vincent is not yet in the penalty. So meron tayong sideline throw-in, baseline throw-in, partner. Barbecho again sa ilalim. Kay Ojerio misses the shot. Nemi. And huli si Ojonel Ojerio.
na tinulak ang kanyang defender. So, I guess, isang foul na lang and now, they're now in the penalty. So, tingnan natin. Cassis gives the ball to Nemi with a long bomb. Short on that, nakuha ang bola. Tinapik ni Brett, ang possession mapupunta sa Basud, sa Vinson side. We are now in the twilight zone with 1 minute and 38 seconds remaining. Cassis gives the ball to Napao. Napao attacks, drops it up to Nemi. Short jumper, in and out. Nakuha ni Napao ang bola. Crosses over. Kicks it out to Nemi for 3. Bako! Don't look now, it's just a 2-point lead, partner, with 1 minute and 22 seconds remaining. Kapit, mga kaibigan. 2 puntos na lang po ito. Yes, partner. Basud and Vinsons are giving us a taste of Camarines Norte basketball. Ayan na. Belawan attacks against Cassis. No good. Rebound. Nakuha ni Brett sa ilalim. Short jumper. No good. Rebound ni Cassis. Outlets to Ricky Rada but loses the ball. Sayang. Muntik na, partner. Sayang nun, partner. Medyo kinulang lang. Pero a good effort on the part of Vinsons. Gang rebound sa kanila, partner. And the outlet pass. Sayang nun, partner. But this is just a 2-point lead, partner. With 56 seconds remaining. Kapit lang tayo, mga kaibigan. Yes. Sino kaya? Kailangan lang dito, partner, ng stop nito mga taga-Vinsons. Yes. Ayan na, pinasok na si Hamito. I guess to add scoring. Yun na, muntik na mabitawan ang bola. Binigay kay Barbecho. Barbecho now humihingi ng isolation against Nemi. Barbecho attacks, follow away jumper. No good. And ang bola tumama sa paa ni Hamito. And ang possession mapupunta sa Vinson side. Grabe, partner. Ito na, this is the chance to tie or to lead, partner. Take the lead. Napao gives the ball to Nemi for 3. Nemi, no good. Rebound, nakuha ni Velasco. Outlets to Nemi. And si Belawan is ahead. 3 against 1. Gives the ball to Ojerio. Attacks. Scores for 2. Grabe, partner. Ayan na si Cassis. Gives the ball to Velasco. Cassis is rushing. Behind the back dribble. Cassis. And that's it, I guess, partner. Yes. Sayang nun, partner. Sorry, miss on the part of Nemi there, partner. Pero muntik na. And yung miss opportunity dun sa pasa kay Rada, partner. Sayang yun. Good line on the shot of Nemi talaga. And again, Ojunel Ojerio saving the day again for Basud. Pero, partner, this is just a 4-point lead. It's anybody's ball game. Alam naman natin yes, ang brand ng basketball dito pagdating sa ating Ako Bicol Cup. There were strangers teams na nangyari to. Kumbaga, yung mga Never Say Die games natin sa Kamsur, maraming nangyari. Yes. Sa Albay, marami din. And, so, kayang-kaya pa to, partner. So, talagang they have to defend. Kung pwede, go for a steal first. And I guess, they're not yet in the penalty. Itong Vincent. Talaga, yung wala silang magagawa kundi go for a steal dito, partner. And yun na nga, partner. And tingnan natin kung ano mga nalalabing plano ng ating both teams dito sa 11.1 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. I guess ikaw, coach, kung gano'n, you have to make one stop again and siguro pag wala ng chance maagaw, you can foul na and hope na mag-miss ang free throw itong Basud. Kung ako, hindi ko nababantayan yung inbounder muna dito. Ayan na si Barbecho. Ayan na nga, tama ka dyan. And I guess the W is on the side of Basud and much to the delight of this crowd. And maraming salamat. And a win for Basud, partner. And yun na nga. What an exciting game. What a way to end our elimination round, partner. Parang semifinals din yun, partner. That's yung mga patikim natin. Yes, And partner. of course, the semifinals will be on Monday, partner. Monday na. So, again, sabi nga natin, that is a holiday, partner. Monday, so pwede kayo
yung mga boyfriend, girlfriend, pwede kang mag-date doon. Yung mga pamilya, pwede kang manood. Kita mo partner kung this is a no-bearing game partner pero still, Yes. yung crowd went here to support their teams. And syempre, what more pagdating natin sa Monday sa semifinals Yes, partner. partner sa semifinals. So, again, we can all say that ayun na nga, yung ating mga kupunan for District 2. We have San Vicente leading and also Mercedes partner. At the other end, we have Team Paracale and Jose Panganiban. Yes, partner. Kaya talagang pakaabangan natin, partner, ang ating apat na kupunan na Yes, maglalaban sa ating semifinals and para makamit ang napakaunang prestiyosong kampyonato dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte League. Yes, partner. So, yun na nga. Yun na nga sinasabi natin, itong dalawang kupunan na San Vicente and Paracale have the twice to beat advantage dito, partner, coming sa ating semifinals. Pero hindi din magpapahuli itong Mercedes at Jose Panganiban dyan sa semifinals na yan. But again, congratulations, partner, to all the teams na sumali dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte League. Of course, atin sa inyo yan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico, partner. Yes, maraming salamat din sa walang sawang nanonood sa ating game venue and yung magandang pagtanggap sa atin dito, and maraming salamat sa mga venues na pinuntahan natin. And syempre, doon sa ating Facebook Live viewers, salamat sa inyo, and patuloy nyo pong suportahan ang aming liga dahil mas papagandahin pa namin at talagang magiging exciting pa. Again, as we see the highlights, sayang yung partner, kung sana may nakatagtag at least dalawa or isa dun sa team kupunan ng Vinsons, baka naiba yung storya dito sa larong ito. Pero again, congratulations to both teams, and hintayin natin yung ating magiging kasurog player of the game. Mukhang hindi ma-compute, partner, yung puntos. Oo, dalawa lang yan, partner, siguro si Barbecho or si Ojerio talaga, partner, and what a crucial basket kay Ojerio, saving the day. Yes, for the Basud side. And syempre, yun na nga, and maraming salamat sa ating hardworking men and women of IMBC headed by Direk Christian Calleja and ating mga strikers, sa mga bossing kay Commissioner Lloyd Rivera and sa kapatid niya si Ino Rivera, si Coach Paulo, and si Paul Redoblado, who is always in the venue. And maraming salamat syempre sa Ako Bicol Party List and Congressman Saldico. Maraming salamat, and syempre it's an honor again, partner, na makasama ka dito sa ating venue. Thank you, partner. Thank you for having me. Yes. And salamat sa Ako Bicol Cup for having me. And marami pa tayong pupuntahang lugar, partner. Enjoy lang natin ang mga ito. And ayan na si Kuya Alex. And while waiting, and batiin ko na rin talaga lahat ng mga nanonood sa atin. Maraming salamat, my brothers from Albay Basketball Community. Magandang gabi sa inyo. And ang aking mga constituents sa Kawit East Washington Drive. Magandang gabi. Yes, magandang gabi po sa inyong lahat. So again, as we prepare for our kasurog player of the game, panoorin muna natin to mga highlights na to dito sa ating laro. Yes, yun na. That's a shot coming from JB Barbecho. And of course, Tagalog Junior partner talaga. Very relaxed. And yun na, partner, kasama na ng ating magandang courtside reporter na si Barbie, ang ating kasurog best player of the ball game. Barbie, take it away. Maraming salamat, Coach John and Coach Paul. And right beside me is our kasurog player of the game, JV Barbecho, jersey number 7, who gained 33 points, 4 rebound, 3 assists. Congratulations sa iyo, JV, and sa iyong team. This is the last day of elimination round. And kamusta naman yung Ako Bicol Cup experience mo? Okay naman, sobrang saya. At nagpapasalamat ako din sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico sa napakagandang liga. Napakalaki at napakagandang ligang to. Ngayon naman ay may opportunity ka para batiin ang iyong mga supporters. Go ahead. Nagpapasalamat ako sa LGU Basud, sa buong team. Salamat sa lahat, sa lahat ng sumusuporta sa Basud hanggang sa huli. Ayan, thank you so much, JV, and congratulations again. And here concludes our triple header matchup for today. See you on the semi-finals. And this is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Good night, mga kasurog.